75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas. 5 minuto bago mag-alas 12 ng tanghali. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang tanghali Pilipinas, magandang tanghali Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, halos 2,500 benepisyaryo ng Tupad program sa Masbate sumailalim sa orientation. May ulat si Elber Arango. Radyo Pilipinas Report. Sumailalim sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers, Tupad orientation at PPE distribution ang halos 2,500 na benepisyaryo mula sa bayan ng Mobo at Masbate City. Ayon sa Dole Masbate Provincial Field Office, 1,042 na benepisyaryo ang mula sa Mobo at 1,441 naman ang mula sa Masbate City. Ang mga benepisyaryo ay kinakailangan na magsagawa ng 10 araw na post-disaster clearing operations upang matanggap ang kanilang sahod. Ang Tupad program ay nagbibigay ng short-term emergency employment sa mga disadvantaged at displaced workers na nagbibigay daan sa kanila upang kumita at makapagbigay suporta sa kanilang pamilya. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. We know you're... Maraming salamat Elver Arango. Samantala, assessment na isinagawa matapos ang last quarter earthquake drill sa DepEd Bicol. Panoorin natin ang buong ulat ni Ma'am Nancy Medjavillo. Magandang umaga Pilipinas, Nancy Medjavillo ng Integrated State Media. Ito po yung about to end na earthquake drill dito po sa DepEd Regional Office. Being awarded to Senior Fire Officer 1 Irene A. Tripunta. Ginagawa po ito regularly ng DepEd every quarter para ma-aware, mabigyan ng knowledge ng ating pong mga empleyado ng DepEd Regional Office what to do during earthquake. So napakahalaga po itong drill na to para ma-ready sila. So even us, as journalists, we have to do this. So yan po, ongoing yung assessment nila. Itong assessment na to, malalaman natin ano po yung mga pointers, ano pa yung dapat ma-improve during drills, ano ang dapat natandaan sa panahon talaga ng lindol. Nancy Medjavillo, Radyo Pilipinas. Maraming salamat Ma'am Nancy. Dagdag na balita, 22 paaralan sa Bicol sasailalim sa Strengthened Senior High School Program ng DepEd Bicol. Panoorin natin ang buong panayam kay Maria Lelani Lorico, ang Education Program Supervisor ng DepEd Bicol. So I will be presenting this morning the key features of the Strengthened Senior High School. For the information of everyone, we have 891 schools piloting the Strengthened Senior High School throughout the country. And from Region 5, Bicol Region, we have 22 schools, 13 of which are public schools and 9 are from the private schools. Why only 22? Because schools have undergone screening from the division level, regional level, and of course, the evaluation tool was provided to us by the DepEd Central Office. And only those schools that are high ready are the ones selected to pilot the Strengthened Senior High School.
Dagdag na balita, nasungkit ng Bicol University ang pagkilala bilang top performing school sa November 2025 Nursing Licensure Examination matapos magtala ng 100% passing rate ang mga campus ng BU Legazpi, Tabaco, Pulangi ayon sa Professional Regulation Commission o PRC. Batay sa Commission Resolution number 1814 Series of 2024, kabilang ang mga nabanggit na campus sa kategoryang may 100 o higit pang examinees at may hindi bababa sa 85% passing percentage. Kaugnay po nito, 4 na examinee mula sa Bicol University Legazpi ang nakapasok sa top notchers. Kabilang dito sina Anne-May Niva, Manina ang top 8 na nakakuha ng 92.40%, sina Jeff T. Misagala Macandog, Hans Agravante Noble at Frolin Lorena Recabuyang na nasungkit naman ang top 10 at nakakuha ng 92%. At yan po ang mga balita nga nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media account sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersang magbabalita, ito po si Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.